Yan, kasi kinonsentrate ko niya magtahe. Oo, walang sleep kasi siya na ano yung ganyan-ganyan. So, Oh my gosh. Oh, ayan. Oh, nakahanap kami ng i-recycle din ulit. Na gown. Ito yung Oh, ano diba? niya, ita-transform na yung Transformation. oh, may picture Para ka sa ba iyo nung yan. dati? Meron, binigay ko sa'yo. So, if send ano mo, para ibigay. ito yung- Kunin mo ha? Yung video Hindi sa na YouTube nag- trabaho to eh. after. Sinend ko naman sa'yo yun eh. Kaso wala yung buo, no? Nakasabi. Ay, dapat ikaw pa. mag-video ng beadworks na. Ito yung i-beadworks. Ah, beadwork naman. Oh my gosh. Oh. Diba? Ayan si Jen Pal. Oh, yan. Nagkaroon siya ng trabaho tuloy sa amin. Nakatuklas kami sa kanya ng talent niya na hindi naman niya talaga ginagawa. Oo. Talaga. Oh, pero Ano siya? ngayon, dahil ngayon, ginawa na niya, patay na siya. Siya na ang gagawa ng mga gown. I-figure out ko. Hala ka. Kaya nga sabi ni Madam Jocelyn, don't worry, Jenpal, kasi yung ano mo, meron talagang, sabi ko, Madam, hindi I ko siya know. magawa ng gown. Uy, Madam, hindi talaga ako gumagawa ng gown. Siguro, ano lang, tahi lang na yung basic lang. Walang sisihan. Oo, kasi ito, hindi naman ako professional. Hindi siya professional. Pero no choice siya sa amin. Wala din kaming mapuntahan na iba. Oh my God. Yung pinagawa ko noon, yung sa loob ng base. So, kailangan ano mo doon, ano tawag nito, pa-dry cleaning mo pag nagpakat ka. So, mahal din. Uy, mahal yan, Drake. Ay, magbili ka na lang. Kasi sa Ganon. Pilipinas, meron siyang sarili. Sige na, naupo na. Ay, say, okay na pala. Mas okay pa pala nakaupo. Oh my God. Kasi kita yung charge ko. Hindi ako marunong magtahe. Nakakailangan naman yung tahe.
pala. Anong ibig sabihin ng mga ganyan mo? Bakit may 35? Ano ibig sabihin? Buti nga ka, alam ko. Okay, I finished the other side, and of course I have just a simple style of the gown like that, so I'm just doing it on the slit. Okay, my friend John Paul is the one who did the slit in there before it doesn't have it on the top. Okay, for Filipiniana. So I'm doing the other side now and finish this part of the slit. So, yep, it's my first time to do beadworks. So we'll see if it's good later. There you go, guys. Tingnan nyo naman, dahil sa isang gown. Ang daming trabaho. Ayan. Saan mo binili yan? Order online, okay. Ano siya, medyo mahirap. Nahirapan ako at first, but Okay na. paano? Mahirap pa rin. Ano to? Ang galing sis. O diba, hindi na yung makikita. Hindi na talaga kasi ano eh. Ready na siya na Okay, equal. O diba? Talagang workplace na rin talaga itong taas mo, oh. No choice ka na. workstation. Kumbaga ito office mo, ako sa akin sa baba ko. Kasi wala doon sa baba. Mas maganda sana kung meron sa baba. Yeah, kami naman yung office talaga yon or room ng in-laws. Kaso si nanay sa taas. So, Ito naman stiff yung hagdanan. Unless inyo may yung short ba? Yes, Yung diretso-diretso. oo. So, I know. Ano naman siya? Tanggalin. hirap. Yang ano sila, hindi yan magkaterno.
Nagawan lang ng paraan yan. Tatapusin ko. O, diba? Ang ganda na ng gown. Ayan. Oh. Bongacious na. Kung kasama nga kami sa event. Oo, dapat ilagay ko sa gown. Ay, sa ano ko, sa mannequin. Yes, okay. Ganda na pagkaan. Yes. May pa-flower pa siya. Gagawa po siya ulit ng kagaya ng ginawa niya sa aking manggas. Ayan, oh. May libro. O, diba? Diba, isipin mo yung mga no? Gagaling nila, no? Grabe. Mga hanap buhay na talaga. Sino yung asawa mo? Hindi, sila na nag-asawa yun. Ay, yung asawa mo ang nagdaganon. Patingin nga ito, itong part na to. Ayan, Ano tawag dyan? Fusible. Fusible. Ayan. Tsaka pampaano din, pampatigas at tsaka to make the outfit yung nakatindig or form. Oo, malay naman natin yan. Buti nga alam mo yan. Tanong-tanong. Yan. So there's my Filipiniana gown that we just finished. That's the beadwork I made for the gown. This is all. I copied the style here at the top. And this is the shoulder of the Filipiniana. And of course, the other side. That's what my friend Gentle Isa did in this bead that she put in there. There you go, guys. Thank you.